Hello, Hinaguan Farm. Ayan. Napapansin nyo ba bakit napakaulap ngayon? Napakausok. Kasi po, nagpapausok kami ngayon gawa ng dengue outbreak ngayon saan daw? Saan bayan yan? Dengue outbreak? Saan yung dengue outbreak dito ngayon? Ano yung sabi ni Brenda kanina? Saan? Saan daw yan? Ano? Ayan, naglalaban na si Oyong. Maraming nilagnat ngayon na ano. Sa probinsya, halaman ko sa probinsya lugar sa Butan. Mga bata. Oo, sa probinsya lugar. So ngayon nagpausok po tayo. Ayan yung mga tray ng itlog. Meron ditong dalawa kami nilagay. Ayun yung isa. Gamit namin tray na itlog kasi talaga mausok yan. Meron ding mga anuhan ng yung mga kopra ba. Tapos dito rin sa tabi sa gilid. Yan, nagpapausok na rin. Dito sila ate. At saka dito. Nagpapuntahan natin. Ayan. Si J. Ford. Dito sa likod ng bahay. Hindi kaya mahagip yung ano? Mga kahoy? Ha? Basa. Saan daw dengue outbreak? Sabi ni Brenda. Sa Bilya. So sa kabilang barangay lang. Kabilang bayan. Kaya nagpausok sabi ni Brenda. Para na rin sa mga lamok. Kasi syempre pag tag-ulan, mga moms, alam nyo naman, kailangan nating mag-ingat kasi pag tag-ulan mas active ang mga lamok. Ayan, dito rin sa ilalim ng ano naglagay ako ng tray ng egg. Saan yun? Ay, dito sa kabila. Ayan. Ilagay tayo ng tray ng egg kasi para mapausukan din dito. Kasi kapag ako natambay rito pag gabi talaga, ang daming lamok. Ingatan din natin yung mga bisita natin. Siyempre yung mga nakatira dito. Ang hirap magkasakit. Yan Kaya puro tayo pausok ngayon dito. Siyempre, ang dapat lang natin gawin, iwasan natin na magkaroon ng mga stagnant na water na pwedeng pamahayan ng mga lamok. No, yung mga drum o yung mga sa bubong. Kapag may mga na-stock na tubig dyan na pwedeng pamahayan ng pangitlogan ng mga lamok, yan dapat. Dito sa likod din na natin. Yan ito. Yan na siya dito. Yung sa bandang bilyaran. Ito. Yung tubig dito. Kailangan maalis natin. Para hindi pa makakita ng mga labot. Yung tubig. Tuloy-tuloy. Ay, ano siya na mataas? Bumaba na yung tubig dito sa hagdan. Kailangan ito please masimot natin para clear yung tubig. Hanggang dun sa baba. Iwas lamok na naulan na. Ngayon dito rin sa likod. Sindihan din natin dito itong mga dry leaves. Ito po yung pinsan ni Brenda na nagbuborda. Hindi nga sana natin. Wala ka pa klase?
Yung mga ibang tangkay yung nalalaglag mula sa puno. Ang bilis, ang lakas ng agos ng ilog ngayon. So wag naman sana, pero mukhang malakas ang ulan na to. 4:30 pa lang ng hapon dito. Ayan, mabilis. Siya. Laki na dito sa likod. Dingasan din yung ibang mga kahoy. Da. Sige, baka maano ka. Sino nga yung nag-firing range doon Sa ilalim. Paano next dito, no? Nag-firing sa ano? May nagkwento sa atin na nag-firing sila sa CDO? Buluwa din. Yan, para maan. Yung papasok na yun doon sa kwarto natin, yung isa doon sa gilid eh. Kanina mo ni Happy, grass ilabay. Isa pa. Ay, man ang last. Last kayo dito. Man ang last kay. Putan yung lalaki dito. Man ang last. Gasolina dia on. Gasolina din. Lagi din. Yung full of usok. Ready na for preparing for dinner? Ano yung lulutuin mo? Pansit. Bagay. Social naman ang sahog. Calamares. At saka, what's this? Uy! Nek-nek. Yan, para magkaliig tayo. So for our dinner. Ayan na. Makikita mo yung smoky farm ngayon. So ingat tayong lahat, mga moms. Especially inyong mga anak. Naku, kung meron kayong pambili ng off lotion, mag off lotion. Si Brenda nagdidilig pa. At syempre pa, ang additional na panglaban, ang katol. Diba? Keep safe everyone. Yan, pati yung mga nandyan sa Manila ngayon na naapektuhan ng malakas na hangin at ulan nung bagyong Enteng. Mag-ingat po tayong lahat, ha? Okay, God bless everyone, mga moms. Woo!